atong tan-aw unsay connection sa mga membro sa BTS sa imong life. So kung mo kailan nila, ako tamong ipaila-ila, okay? Sige mo ni sila. Si V, si Suga, si Jin, si RM, si J-Hope, Jimin ug si Jungkook. Oh, si Jungkook karon ang charness. So, man si V, musugot na si V. V mean Valentine's Day, okay? So, muna ta sa imong love life. Si V, tanawang daw ni V, di ba? So, saan imong love life daw? According to V. Wow! Pakaw na dyan ang pinaka-V. Sige, go. Ready na ka? Sige. Siya, full. Cool. Charot cards. Ready? Hello, imong love life according to V. 8 daw. So, Pak, Temperance, Hangman. Hang in there. Ano siya, Hang in there. Ingon to si V nga man. Hang in there. Hold your temper. You will have your 8. Wow. Kung no, ingon siya nga, just wait, be patient. Okay, mabot ko no ang imong 8, imong infinity. Have strength ko no, char. Kinsa imong kuan love life? Una na ko no kay love life or maabot pa. Ingon siya, mahayag na ko na rainbow. Ang uban na rainbow, so man na ang rain. Ang uban padung pa ang rain. Ang urban ga rain. Sa ba? Sa ingon, dahil si Rain halay itong group sa una si Rain. Full house to si Rain. Full house. O ingon niya ingon si V. Allah. So man imong love life? Wala, be patient daw. Ayun siya. Okay. May pamo. Sunod. Ito ni Suga. So meaning ni Suga. So, financial, sugar. Sugar daddy. Sugar na sa ba? Sugar, sweet. Money is sweet. Imong financial. Gusto ko na connection ni Suga sa imong financial life. Okay, ito na ha. Suga. Okay. Sagda. Sige. Sugar. Shop po. Okay. Yung si Suga sa imong financial. Hala. 9. 0. Ay, 0-1. Uy, mga kwarta ta. Okay. Wait sa. Dito mo tawa niya. No, uy. 13. Friday the 13th daw. So ba? No. Wala nga itong word. Yun siya nga kuan. Ala, uy, 9. Nagsuga diri ay light. May light. Si Suga dyan ang light sa atong kuan. Siya dyan ang sagot sa ating kahirapan. Oh, diba? In fairness, ang mga BTS, makuan dyan din. Ingon siya, di ko na ka mamaynusan. Kung ano ko ka, di ko na mawa, ako nakita kang 0. So, meaning, 0, 1, 2, 0, 3 zeros. Okay. So, maabot ang daghang 0 ni mo, di kwarta. 0 pa, maabot. In fairness, kay, kuan no, pirmi na kong tang pag-una, pero yung si Suga, yung light Suga, nga, manan ako nuta katong death katong manan ako nuta sa atong death ko no utang padung na ko mahuman ang atong death nga atong utang yun siya so, siya ko na amo like diba wala exciting si Suga. Next ato ni Jin ang kapatunga si Jin sa isulti ni Jin sa imong life si Jin don't tell me alcohol wait sa o diba Genie wait sa ha alcohol ba ni or Genie ala connected sila ni kuan. Connected sila ni Suga, ni Light Suga. Diba? Connected sila ay silang tulo. Si Jin, yun siya, na tinuod si kuan. Tinuod si Suga na ingon. Si kuan. Si V, na siya daw ang magician sa love life of financial. Yun ni Jin. Masa yung i-magic? Masa yung magic ni Jin? Para na to. Ang apil ko. Tapos siya magic ni Jin. Genie! Siya ang Genie. So, meaning, usa nga, yung tinuod dyan di ay, yung confirm. Exciting. Diba, Genie? Okay, ito tani ko RM. Usa na ni RM? Di ba siya ang rapper katong may kay meaning English? Di ba si RM? Di ako ba siya sa kuan? Di ako ba siya sa stakes? Ay, kibaw dyan ko. Bitaw, si RM, ang rapper man, RM. So, sa inyo ninyo, sa siya man ang financial, i-confirm mo katong financial o katong love life, i-confirm na ni Jin. So, sa i-offer ni RM para kuan, para nato. So, sa iyang kuan, ha? Ay, kasi kuan, rapper, so voice, so meaning na sa words. Words of wisdom. Wisdom ang atong kuan. Ning offer is kanang
mental state or diba spiritual nga na mga spiritual mga state dili material things ang iya la kaana man diba RM si RM ang iyang kuan lagi ang sani R stands for rapper lagi siya rapper o lagi kibot R yung tutugao so R morning o diba Mr. Morning so good morning ko no so unsay ko yung offer niya sa mental mga state kapag siya states diba matanawon ha siya gidi siya pupo he offers help sa man siya 18 kung sa world ang state na sa atong mind is kung ang pinaka stars 1 2 stars so ano niya is call your saan siya ang pinaka stars ay 1 2, 3, 4, 5, 6, 7 lucky star. So, lucky morning. So, we always have mornings daw. Positive dyan yung message para nimo, para nato. Okay, di ba na hangman, we always have problems. We always cry, di ba? Cry, sadness. Ang ko nag-offer is, don't lose hope kay kuan daw. Yung star. You always have mornings. Okay, ang world daw is full of darkness, star. Pero una ko siya ko na mo-offer o ganun mornings and purity char of your mind, of your soul. The world has many eyes daw. Back ang eyes. Mo judge nimo from your mind to your soul, not from your feet to your head. Wow, in English. Diba? Taga States. Diba si RM? Diba si RM? At ito ni J-Hope. Masa yung ma-offer? Tsaka sa yung ma-offer. Masa yung niya? Ni J-Hope? Para si J-Hope. Masa yung ingon? Masa nga? Isa yung kuan. Masa yung message para naman. Okay, si J-Hope. Let's hope. Positive lagi, no? Sila, no? No wonder. Kasi ko kailang BTS jut. Takaram. Wait ha. Siya. Hala. Si J-Hope kay kuan. Kuan siya kanang chick boy. Dito. Mura. Dito. Kuan ang yung message ni mo is kuan. Mula gito, connected sila ni kuan. Ilang nga, nag-agbay sila. Siya siya ang iyang, ayan message is kuan. Kanang, love your queen or king. Nga na siya. Love ko ng imong kuan. So, di ka mag-cheat. Kung mag-cheat ko ka, ang tower, mabungkag, ang iyong mga dreams and hopes. Hala. Kay daghan ko kagkuan. Na kay daghan ka char-char. Pila ka buok. Imong ex is kuan daw. Minimum of 6. Hala, kay bawal siya. Si J-Hope, kay bawal siya sa imong ex na daghan. Hala, char-char. Una diha. Matakpan ka ni kuan. So, ito kan, ay, guys, marani si Jungkook. Sa iyang salty, Jungkook. Rato aras Jungkook. Okay. Nagkakandala. Si Jungkook pinaka. Hi, para. Si Jungkook dyan ang kuan. Ang emperor sa BTS. Musakto ni, agree siya ni Ngondi kuan niya. Agree siya ni Hope. J-Hope, R-Hope. RM to eh. Yung si kuan. Si Jungkook. Okay. Sakto. Kami na lagi mo ni kuan. Tapos, yun siya, VV. Kung di ko na maminaw, Vi lovers. Maguba ang tower. Dama, may lightning ang tower. Anada, kuan dyan, kilatan daw ka. Makilatan. So, meaning, protective sila nimo sa imong kuan, sa imong self. Yun siya nga, don't wear masks daw. Allah. Dili ni sa kuan ha, sa COVID, ingon sa COVID, pag-wear mask, pero parang show daw yung mong kuan, true self, char, true self, sa mura kag naong earring, ay earring-iro, sa ba, mura kag naong animal, bitaw. Okay, if you love yourself daw kuno, di kuno ka mag-kuan, mag-hide, char, mag-filter sa imong self, so you have to be kuan daw, natural, di ka mag-plastic, di ka pot o kuan mask sa imong self. Well, si Jungkook. Gwapo man siya, ikaw mura kag kuan. Gwapo man siya. Gwapo. Ikaw kay mura man kag kuan. Salbahis ay. Mukuan ko ay di ko mo subscribe ani nga channel ay. Magtito. Bitaw, ang last. Sa ingon ni Jimin.
Wala siya si Chateyon. Kini nga picture ha. Brabag, uy nga Chateyon? Katong sa may sassy girl? Ano ba po? Gusto ko, ay kontra. Si Jimin. Kani nga picture ha. Takaroon. Sige. Yung si Jimin nga. Gidi siya. Ala, si Jimin. Jimin ho. Yun siya nga. Ala. All over the world. Yun siya ko ang last. Siya man ang last na kuan. Ni kuan. Mo-guide ni mo. So, yun siya. Nga, chill ako noon. Plewan niyo. Chill, kalma. Put your right foot in. Left foot out. And shake it all around. Zero. Shake it all around ko no. Paminaw ko no sa mga nagtudlo. Paminaw ko no sa Maherofan. Paminaw ko sa mga nagtudlo nila. Char. Tulad sa mga ang BTS tudlo ni mo nga. Kung kalma, relax. Kahit kung di ka mo kalma, ma-relax, ma-high blood ka. Kana ko nung kay Perning kuan, the devil in you. The devil in you. Kung ano ka, it's either ikaw ang makadinahan or ikaw ang nagkadina. Kadina, jadi kadana. Awa, hala. In fairness, kung sila ay mga BTS. Guys, usa ko ng BTS sa Bisaya. Sila ko ng imong legs, white legs, white leghorn. So, ilang last na message as a group. Diba? Connected dyan mo As a group. Bag magamat ng storyaran. Para good. Na. Ilang last message para nimo. Wow! Tiyanan! Sila nga, the moon, the moon, the impress of the Joker. Yung sila nga, charot. Yung sila, nga, have some fun, impress yourself. Don't be so sad, don't be so dark. Diba? Mas magal ko ng joke, kurang na dati mo. Pa-impress, imong i-impress ang imong kung anong self, not other people. Diha lagi. Buot-buot ang istorya, connect pa sa gigaw. So, muna ang message sa BTS para nimo. Kailan nakakin sa si V, si Suga, si Jin, si RM, si J-Hope, si Jungkook, si Jimin. Okay? Sige, bye.